Hindi ko alam kung maiinis, magagalit o matatawa ba ako. Ang hirap-hirap pala mag-alaga ng dalawang bata. Hi guys, for today's mini vlog, dalawang bata nga ang aking aalagaan dahil nga iniwan ni mama sa akin itong aming punsong kapatid. Pinaiwan ko na nga lang muna kay mama dito sa bahay namin kasi maya-maya pa kami pupunta dun sa bahay nila dahil yung anak ko nga ay tulog pa. Pagkagising nga ng anak ko, ayan, nag-asikaso na nga ako ng sarili ko, nag-deodorant na ako at baka mga moy ang hindi dapat. Every time talaga na tinitingnan ko yung sarili ko sa mga video at picture, sobrang laki nga pala talaga ng aking itinaba. Naglagay nga rin dyan ako ng lipstick para nga hindi nga ako maputla tignan. Tapos itong kapatid ko, syempre, gaya-gaya, nagpalagay din yan. Inasikaso ko nga yung mga dadalhin ko pupunta doon kila mama. Nagdala ako ng diaper at damit ni baby. At pati na rin pamunas. Hindi nga kayang isarado nitong kapatid ko ang pinto, kaya naman pinahawak ko sa kanya yung dala-dala kong eco bag at siya ako na yung nagsara ng pintuan. At nagreklamo pa talaga siya na mabigat daw yung eco bag. Pagkatingin ko nga ay pati pala yung mga laruan niya nasa loob na ng eco bag. Pagkarating ko nga dito kay la mama, ayan, inilapag ko na si baby. Tapos binuksan ko na yung clip pan na original. Kailangan pang paikutin para umikot. Pagkatapos sinarado ko nga itong pintuan kasi itong kapatid ko talaga malingat lang saglit biglang nawawala. Ang bilis niya nga makaalis mapunta sa tambayan. At hindi ko nga siya kayang habol-habulin kaya ayan, sinigurado ko na lang na masarado ko yung pintuan dyan. Sabi nga nitong aking kapatid ay gusto niyang manood ng Coco Nonon or Coco Melon kaya naman binuksan ko na nga lang yung TV para nga hindi na siya masyadong magkukulit pa. While waiting nga kami sa TV, ayan, dahil loading pa to, sayo-sayo nga ang batang ito, sobrang bibong-bibo talaga. Kinakausap ko nga dyan yung anak ko kasi nga medyo umiiyak na, nilibang-libang ko muna. Dali-dali ko naman binuksan itong YouTube na to para nga makapanood na tong kapatid ko at wag na masyadong magkukulit at para nga maasikaso ko na rin yung anak ko na medyo umiiyak na. Pagka-play ko pa lang talaga ng kabuchi na yan, todo sayo na tong kapatid kong ito. Dahil hindi na rin umiiyak si baby, na isipan kong magsuklay after so many years, nakapagsuklay na rin. Aba, sa ngayon talaga super bihira na lang ako magsuklay. Palagi na lang akong merong pang tali ng buhok sa aking kamay para palagi ako nakatali ng buhok. Nalubat na pala yung isang cellphone ko kaya naman chinarge ko pagkatapos nag-stretching naman ako dito kasi masasakit talaga yung buong katawan ko. Everyday talaga yan, every time nagigising ako, aba naman yung sakit ng katawan ko talaga hindi ko maintindihan na. Say na ba talaga to na hindi na nga ako bata at patanda na nga talaga? Ito nga si baby gising na gising at nililiba ang kanyang sarili sa pagsipsip ng kanyang mga daliri. Ito naman kapatid ko, nagugutom daw siya kaya ayan, kinuha ko yung binili sa kanya ni mama ang pagkain, binuksan ko at humihingi pa nga ako pero ayaw mamigay, aba naman. Hindi ko na nga pinilit na humingi kasi alam kong magwawala yan kapag nabawasan yung kanyang pagkain. Mamimigay lang yan kapag gusto niya pero kapag ayaw niya talaga. Maya-maya pa nga itong anak ko ay umiyak na, nainis na ata kakasipsip ng kanyang daliri. Pero ayan o, sinisipsip niya pa rin. Pero sa totoo lang, parang iniinitan nga talaga yung anak ko dyan. Kaya nga pinaliguan ko yan. Pinadede ko na nga si baby para nga tumigil na sa pag-iyak. At habang nagpapadede nga ako, may narinig nga ako sa kusina na parang pagbubuhos ng tubig. At pagkapunta ko nga dito sa CR, andito nga itong aking kapatid. Inilagay nga niya yung plastic ng gatas dyan sa loob ng inidoro. Pagkapasok ko nga dyan ay pinagalitan ko talaga siya. Tinanong ko nga kung hinawakan niya nga yung loob ng inidoro na yan. Pero ang sabi niya, hindi naman daw. Meron kasing tubig sa balde at yun nga yung pinaglaruan niya at ibinuhos niya nga rin dito. At naglagay nga rin ng plastic ng gatas dyan sa loob ng inidoro. Hindi ko na nga yung kinuha. Bahala na yun. Hinugasan ko na nga siya dyan, sinabon ko talaga ng malala kasi baka humawa ka talaga siya doon sa inidoro, kadiri. Habang ang binibihisan ko yan dyan, yung anak ko naman umiiyak na kasi nga dumidede at malapit na siyang matulog. Tapos naistorbo pa kasi nga itong kapatid ko pinuntahan ko sa kusina na nasa CR na pala. Maya-maya pa nga ay dumating na nga ito sila mama at ikwinento ko nga yung nangyari, yung kalokohan na ginawa nitong aking kapatid. May papadyak ng pa at pakamot ulo pa talaga ako dyan habang nagkikwento nga kay mama dahil nga talagang naiinis nga talaga ako kasi napabayaan ko nga yung kapatid ko. Hindi ko nga talaga naalis yung plastic at si mama na nga lang ang nag-alis ng plastic na yun. Pagpunta nga ni mama sa kusina kasi nga magluluto na ng ulam, pagtingin sa kaldero ng kanin, aba wala pa kaming sinaing at nagalit. Hindi kasi nagsaing yung isa kong kapatid na puro tambay-tambay lang. Tapos ako, paano naman ako magkakapagsaing kung kukulit itong isa tapos yung isa naman iiyak. Kaya ang nangyari, si mama na lang talaga nagsaing. Pagkatapos nga kumain, dito nga kami tumambay sa balkon kasi medyo may presko-presko at medyo may hangin-hangin kasi doon sa loob sobrang init. Gusto ko na sanang umuwi sa bahay namin kasi medyo mapresko doon kaysa dito kay la mama. Kaya lang hindi pa pwede dahil nga kinapunan ay aalis pa siya at meron pa siyang meeting na pupuntahan at mag-aalaga pa nga ulit ako ng dalawang bata. Tignan nyo naman, pumasok na kami dito sa loob ng bahay kasi nakatulog na tong kapatid ko. Tapos dalawang electric fan yung nakatutok sa amin. Tapos eto, pinagpapawisan pa rin talaga ako. At itong kapatid ko, tignan nyo naman, napunta na nga siya dyan. Dyan siya umiga, dyan yung gusto at natulog na siya dyan. Hindi ko naman maayos yung pwesto niya. Kasi nga itong anak ko, hawak-hawak ko rin at umiiyak rin dahil nga sobrang init nga rin ng nararamdaman niya ata.
Gusto ko nga rin maligo ng mga oras na yun kasi sobrang init pero hindi ako makaligo kasi nga walang magbabantik sa mga batang ere. Kahit nga nakatutok na sa anak ko yung clip fan, ayan, sobrang iniinitan pa rin siya, panay pa rin ang iyak niya dyan. Kaya naman, tinanggalan ko yun ng damit para medyo mapreskohan siya kahit papaano. Siguro hindi naman siya huli ng pulis kung tinanggal ko siya ng damit, ano? Mga bandang 3:00 nga ng hapon nakauwi na si mama. Pinahawa ko muna si Bibi, talaga sobrang init na kasi nang nararamdaman ko. Kaya naligo muna ako ng mabilisan tapos umuwi na nga kami ni Bibi dito sa bahay namin.